Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, i-share ko sa inyo yung latest installation ko dito sa aking motorsiklo. Yun yung motorcycle alarm and anti-theft. So, isa-isa kong ipapakita sa inyo yung features ng installation ko. Hindi siya katulad ng ibang nabibiling motorcycle alarm. Kasi ito, sarili ko siyang gawa. Sarili kong wirings. Wala akong sinunod na manual. Wala akong ginayang circuit. Bumili lang ako ng remote. Bumili lang ako ng receiver. Then ako yung nag-wiring ng sarili ko. Okay, so isa-isa ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kayang gawin ng remote control na in-install ko sa aking motor. Unang feature guys ng remote control na to is yung kakayahan niya na start at patayin yung makina. Gaya nito. Activate ko muna yung engine, then press yung start button. Ayan. Tulad ng mga nabibili na motorcycle alarm, kaya rin itong mag-start ng engine. Of course, kaya niya ring patayin. Ayan. So once na pinatay ko yung engine using this remote, kahit na i-quick start yan or i-kick start, hindi yan na-andar. So for example, nasa biyahe kayo, and then biglang may humarang sa inyo sa kalsada, tinutukan kayo ng barel or ng kutsilyo, ibigay nyo na yung motor, ibigay nyo na yung susi, huwag na imanlaban. Basta importante nasa inyo yung remote control na to. Tapos kapag nasa distansya na siya, patayin nyo yung makina, and then hindi na andar yan. So ipapakita ko sa inyo na hindi andar yan hanggat di ina-activate ng remote na to. Quick start muna tayo guys. Ayaw ng quick start, so kick start tayo. And guys, so nakita nyo, quick start at kick start ayaw gumana nung makina. Pero using this remote, i-activate ko muna yung engine. Yan. And then try ko kung gagana siya using kick start. Yan. So isang kick lang, umandar na agad yung makina, hindi katulad kanina. Nakailang kick na ako pero hindi pa siya umaandar. Kasi nga, without activation, without permission ng remote control natin. Yan. So yun yung unang feature ng ating remote control. Next feature guys ng aking remote control is of course meron din niyang alarm system. Meron din niyang maingay na alarm. Pero hindi katulad ng mga nabibiling remote control motorcycle alarm. Yung sa akin, kahit na masagi, bako muna. Yan. Yung sa akin, kahit masagi, maalog, sipain, hindi yan mag-a-alarm. Yan. Bakit ko ginawang ganyan? Kasi experience ko din dun sa mga nabibiling motorcycle alarm. Minsan kasi sa sobrang sensitive nung sensor, may pumatong lang na pusa dun sa motor nag-a-alarm na, so napaka-inconvenient, tsaka medyo nakakahiya rin siya sa mga kapitbahay na mag-a-alarm yung motor mo. So hindi naman magandang bagay na hindi mo i-activate yung alarm, kasi nga usually ang magnanakaw sa gabi umaatake. Ngayon kung gabi at hindi mo inactivate yung alarm kasi nga ayaw mo lang makaistorbo ayaw mo maistorbo ng tulog mo, ayaw mo rin makaistorbo ng kapitbahay, so nonsense ngayon yung alarm natin. So, sa akin naman ganito, mag-a-alarm lang yung aking motor kapag naka-neutral. Paano? Papakita ko sa inyo. Guys, sa motor natin hindi niya natutulak kung hindi naka-neutral. Ayan. Milipit siya. Okay.
Kaya, ang tendency ang gagawin ng magnanakaw, ilalagay niya sa neutral yung transmission para may tulak niya. Nakita nyo guys, nung nilagay ko sa neutral yung motor, doon lang siya nag-alarm. Ginawa ko yung ganong klase ng bagay para of course hindi na rin siya maging abala sa akin, hindi na rin abala doon sa mga kapitbahay ko. Although may negative effect siya, syempre alam natin, ng motorsiklo kayang-kayang buhatin. Actually wala namang motorcycle alarm tsaka anti-theft na perfect para sa motor. Bakit? Kasi ang motorsiklo natin kayang-kayang buhatin ng dalawang tao. So yung pag-i-install natin ng mga anti-theft na yan, anti-carnap device, ginagawa natin yan para ma-minimize yung tendency na manakaw yung ating motorsiklo. Ma-minimize siguro by 30% or 50% man lang. So yun yung purpose ng alarm ko. Kapag naka-neutral lang siya, dun lang siya mag-a-alarm. Guys, may mga magsabi sa inyo paano kung bumabiyahe ako at nilagay ko sa neutral yung transmission, mag-a-alarm ba yung motor? Hindi. Ang sagot ko dyan ay hindi. Kasi once na activated ang engine ko, pakita ko muna sa inyo. Start ko muna yung makina. Ayan. Nakikita nyo, umiikot yung gulong kong, ibig sabihin wala siya sa neutral. So ilalagay ko yan sa neutral, i-rev ko na, i-rev yung engine, ilalagay ko sa neutral. Tignan nyo kung mag-a-alarm ba yung motor ko. Ayan, nakita nyo guys, naka-neutral yan pero hindi siya nag-a-alarm. Pero once napatayin ko yung engine, since naka-neutral yan, mag-a-alarm yung aking motorsiklo. Yun, narinig nyo? Gumagana lang yung alarm system ng aking makina, ay ng aking motorsiklo kapag nakapatay yung makina. Kapag naka-deactivate yung remote. Pero kapag naka-activate yung remote at may kakayahang mag-start yung makina, yung alarm natin, hindi yan gagana. Kaya wala tayong maging problema tungkol dun sa alarm system natin. Kapag nasa biyahe tayo, hindi yan ganun na mag-iingay. Last feature guys ng aking alarm system is yung automatically, once na pagkagaling nyo sa biyahe, pag pinatay nyo yung ignition switch nyo, automatically natitrigger yung alarm system natin. Papakita ko sa inyo. Paandarin ko muna yung ating makina. Yan. So maandar na siya. Makikita nyo, once napatayin ko yung makina na yan, tapos kahit hindi ko na i-activate yung alarm system at saka yung deactivation ng engine, hindi na mag-i-start yung makina na yan kahit maiwan ko pa yung susi. So iwan ko lang yung susi, yung remote. Ayan. Para makita nyo na hindi ko gagamitin yung remote control to deactivate yung engine. Papapatayin ko lang yung makina. Guys, so hindi ko hinawakan yung remote sa pagpatay ng makina, pero in-neutral ko siya. Tignan natin kung mag-iingay yung aking motor. And guys, so nakita nyo nag-ingay automatically, hindi ko na inactivate yung alarm system, pero once na pinatay ko yung ignition switch, gumana kagad yung ating alarm system once na mag-neutral ako. Then titignan din natin kung mapapastart ko yung makina gamit yung susi ilang na hindi ko ginagamit yung remote.
start. Yan guys. So, kaya na umandar yung makina, ang ginawa ko lang, pinatay ko lang yung susi. Automatically, yung gadget ko na kinabit doon sa motor, na tinrigger na niya kaagad yung engine para hindi mag-start. Then, itinrigger na rin niya yung aking alarm system. Ayan. So, i-activate ko lang yung engine. Actually, yung pag-start at pagpatay ng makina talaga generally, remote ang magpapa gana. Kaya without activation ng remote, hindi mapapaandar yung aking motorsiklo. Ayan. So ganun lang yung feature ng aking remote guys. Sa mga nagtatanong paano ko nalalaman kung na-activate na o hindi pa yung engine. Guys, may kinabit ako na sensor dun sa aking sensor, ilaw pala, indicator, para malaman ko kung naka-activate na yung engine ko o hindi pa. Ilaw yon sa ilalim ng engine. Hindi nyo yun nakikita kasi medyo maliwanag. Next video ko ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-install ng ganitong klase ng alarm system sa aking motorsiklo. So sa mga interested, abangan nyo na lang yung susunod kong video, then subscribe na lang kayo sa YouTube channel ko para in case na may upload ko na yung bagong video, makikita nyo kaagad, manonotify kaagad kayo ng aking YouTube channel. Salamat sa inyo guys, and I hope na mag-subscribe kayo and like nyo na lang po yung aking mga videos.